Wag na. Wag na, be. Hello guys! Hello guys! Hello guys! For today's video, ito yung hapunan kong hinanda ni JK Castellano tsaka ni Kobe Mix. Bibitayin na daw ako bukas. Guys, bibitayin. Ito, macarona bechamel. Ito, chicken masala. Ito, ano to? Kusa, mashi na kusa. Tapos ito, waragaanab. Ito, waragaanab to. Ito yung dahon ng ubas na may kanin sa loob. Tapos ito, salatang talong. Pinirito, nilagyan ng olive oil. Ano nga yung kulay green? Magdones. Tapos may isang ano tayo dito, may isang salata. With yogurt naman siya. With yogurt. Ano nga yung yogurt sa English? Ay, yogurt nga. Ano nga yung yogurt sa Arabic? Rob. Na may sabadi. Rob na may sabadi. Sabati. Eh, basta ganun. Ito yung, may ano din siya, may roman, may kiyar, pipino, tapos baharat. Yun. Hindi ko alam kung may mint din siya. May mint. Yan guys. Yan guys. Ang kakainin ko ngayon. Hindi ko alam paano to ihaharap yung camera sa akin. Ulit na naman. Ay. Inatay. Dito. Ano? Tapos, Ganyan. sige nga daw. Ayan guys. Sige guys. Ba't nawala? Ayan na. Ayan ha. Ayan. Kita ko? Malayo ka. Walang ano. Oh, yan. Ayan. Kita? Let's eat. Let's eat pansit. Magsimula tayo sa salad. Kasi ito yung appetizer. Hindi natin magagaya sa Sir Jello. Masarap kumain. Pang mayaman talaga yung kilos niya kumain. Kain tayo guys. Let's start with the salad. Oh. Bawal magkanin ngayon. Kita ba? Baka mamaya wala na akong ulo. Ito nga naman yung ulo. Ayaw niya kasi may lemon daw. Maano daw yung lemon? Di sa Johara. Don't mind the kalat here because this is the kitchen. Bitay na to bukas. Sa mashi naman ito yung pinakagusto ko, yung kusa lang. Dito yung mashi dito, mala. Ay, mala. Tuyo. Hindi katulad sa Saudi. Pasarapan ng sauce. Di ba, Bina? Dito, pag yung mashi mo may sauce, eh, kes kay amo. Ito yung chicken masala. Masarap to kung may kanin. Pero kasi gabi, ang dami nang binigay ni Gina sa akin, ni JK.
May kanin na rin to. Ito sa loob nitong mashi, may kanin na to siya. Tapos itong walang gaanad, kanin din yung nasa loob nito. Walang diet dito, guys. Bahala na murahin ni Amo basta busog. Hindi ba lang pala na-picturean tong ano? Hindi nga, sayang. Sayang, yung sinubo na agad. Ulit, ulit, ulit! Pwede mo naman yung ano. Ah. Yung pick art ko, wala din kwenta. Gusto kong makatingin ng ganito dahil. Ito yun. Yung roller na gano'n. Tingnan mo. Ayan. Ang roller na gano'n. Oh. Hanap na tayo ito. Mm. Ano naman, pinarito, pinanili. Bye guys! Thank you for watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, please like, share, comment, subscribe. Bye! Mayaman pala to si Ilindora, no? Eh?